Ako si DA Santos, ang isa sa inyong ACE Home Expert. Problema niyo ba ang mga nakakalat ninyong mga sapatos? Pues, para sa inyo ang video nito. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng DIY shoe rack gamit lamang ang mga ito. Gagamit tayo ng measuring tool, router, jigsaw, cordless drill, circular saw, and scrap plywood. Ngayon, magka-cut tayo ng 2 pieces 23 by 86 centimeters. Huwag kalimutan maglagay ng sacrificial board para maiwasan madamage ang ating working table. And gagamit tayo ng 1 by 3 tubular para sa guide ng circular saw. Ugaliin gumamit ng safety gears or PPE kapag gagamit ng anumang klase ng power tools. Gagamit tayo ng 1 liter paint can para gawing template sa dalawang sulok ng plywood. At gagamit tayo ng jigsaw para i-cut ito. Ngayon, magka-cut naman tayo ng 3 pieces 15 by 60 centimeters. Magka-cut din tayo ng 3 pieces 5 by 60 centimeters plywood. Gagamit tayo ng hand router para maging round ang mga edges ng plywood. I-layout naman natin kung saan ilalagay ang mga parts ng ating shoe rack. Bago natin umpisahan buuin ang ating project, kailangan muna natin mag-pre-drill ng butas sa plywood gamit ang countersink drill bit. Gagamit tayo ng jig para magsilbing third hand at mapanatili ang plywood sa original na pwesto.
Lihain muna natin ng 200 grit sandpaper bago natin i-apply ang sanding sealer. Lihain ulit natin ng bahagya gamit ang 220 grit sandpaper bago natin i-apply ang clear coat varnish. Tapos na ang ating DIY shoe rack. Napakadali lang gawin, di ba? Kung kaya ko, kaya mo rin. At lahat ng kailangan mo para sa DIY project mo ay nasa ACE. Bukod sa kompleto na sa ACE Hardware, ang ACE branded products pa ay matibay, good quality, affordable, at well-trained pa ang mga staff. Kaya di ka na mahihirapan pang hanapin ang mga kailangan mo. For more DIY tips and how-to's video, subscribe to our channel and visit our website.